Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lolo ng kasintahan ng tiyahin ko. Naitago na lang natin sa pangalang Erning. Taong 1941. Buryas. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang manggagamot itong si Lolo Erning sa Buryas. Hindi lang ito basta manggagamot, bagkus ay isang dalubhasang manggagamot. Mabait na tao yon ayon kay Tito Lolong. Hindi kasi yon humihingi ng kahit na anong uri ng kapalit kapag ikaw ay gagamutin ito. Marami na itong nagamot na sakit ayon kay Tito. Halos lahat na yata ng klase ng karamdaman ay kayang-kaya nitong gamutin. Napakalakas din itong tao na to, na kaya niyang maglakad ng malayo na hindi napapagod at hinihingal. Kahit noong katandaan na nitong lolo niya, ay napakalakas pa rin ito. Minsan nga, sumama ito sa Lolo Erning niya upang pumuntang bayan pero kahit napakabata pa nitong tito ko, ay hindi yun nakakasabay sa lolo niya. Isipin nyo na lang, nakakaisang hakbang pa lang siya, tapos yung lolo niya nakakaapat na. Ganon kabilis itong si Lolo Erning. Hindi din yun umiimik kapag naglalakad ito. Diretso lang talaga. Kahit naman kasi magsalita siya, wala siyang makakausap dahil sa sobrang bilis niyang maglakad. Meron kasi yung nakatali sa kanyang bewang na isang damit na may halaman. Hindi alam ng tito ko kung ano yon. Basta ang nasa isip niya, yon ang nagbibigay lakas dito kay Lolo Erning. Meron din itong nag-iisang agimat na palagi nitong daladala. Yon ay ang sinturon niyang punong-puno ng karga upang mabigyan siya ng proteksyon laban sa kaliwa. Maniwala kayo o hindi, ang sinturon na yon ay purong Latin at napakaraming simbolong nakasulat. Pangontra din ito sa barel at nagbibigay din ito ng lakas kay Lolo Erning, ayon sa tiyuhin ko. Bago ito namatay, ay nakapagkwento pa ito kay Tio Lolong. Pagbalik tanaw sa karanasan nitong si Lolo Erning. Noong ipinagbubuntis pa lamang itong si Lolo Erning ng kanyang ina, ay napakarami ng umaaligid dito na tila ba gustong-gustong kunin ang sanggol na daladala ng kanyang ina. Siya yun. Napakaraming aswang at mga pagpaparamdam ang umaaligid sa kanila noong mga panahong ito. Akala nga ng mismong ama ni Lolo Erning ay hindi na ito makakaligtas pa. Kung di nyo kasi na itatanong, isang manggagamot din itong ama niya sa kanilang lugar noong mga panahong yon. Isang gabi dumating na nga ang oras na ipapanganak na itong si Erning. Adel, tatagan mo ang iyong loob. Manalig ka. Wika ng ama niya sa kanyang ina. Habang nagdedeliryo na itong si Adel, ay kapansin-pansin ang napakaraming lumilipad-lipad sa taas ng bahay nila. Hindi yun basta-bastang uri ng nilalang. Sa isip-isip ng ama niya, gawa ng nakakaya nitong lumipad sa taas ng bubong nila kahit napakaraming pangontra ang nakalagay dito. Shh! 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 Yan lamang ang naririnig nitong tatay ni Erning. Pagkarinig nito ng tatay niya, ay agad nitong inihampas ang buntot pagi niyang hawak sa bawat dingding ng kanilang tahanan. Babala na hindi ito natatakot at lalaban ng patayan kung pipilitin nilang kunin ang anak niya. Halos manghina na itong tatay ni Erning kakausal ng orasyon
upang maprotektahan itong anak niya. Napakasarap talaga ng amoy ng sanggol na may tugo ng engkanto. Wika ng aswang na nasa labas. Tigilan mo kami! Paano ka nakakalapit? Gulat na tanong ng tatay ni Erning. Noong nagsalita na ang nilalang na yon, ay doon pa lamang binalot ng takot itong tatay niya. Di kasi niya inaasahang makakalapit yon. Gawa ng napakarami niyang inilagay na pangontra kontra aswang. Di uubra sa akin yan, Manong. Mahina ka pa. Sabat ng nilalang sa labas na para nang iinsulto. Hanggang sa nagpatuloy na itong umikot habang kumakarit ang kanyang nagsisitalasang kuko sa bawat dingding ng bahay nila Erning. Di na ito nakokontrol ng tatay niya hanggang sa merong kakaibang nangyari. Habang napakaraming nilalang ang nasa labas, ay bigla na lang may tumulong sa kanila. Rinig na rinig nitong tatay ni Erning na tila ba may mga nilalang na nakikipaglaban sa labas. Matapos yan ay narinig niya ang pagsigaw ng partira sa labas ng bahay. Pagpasok ng partira ay ang paglabas din ng tatay nitong si Erning upang tingnan kung ano na ba ang nagaganap sa labas ng bahay niya. Paglabas na paglabas nitong tatay niya, ay laking gulat na lamang nito nang makita niya ang animoy. Isang hukbo ng mga taong doon niya palang mismo nakita. Napaatras itong tatay niya at napakapit sa dingding ng bahay nila. Ayon dito, ang mga nakita ng tatay niya ay may mga nagsisikinangang baluti at paiba-ibang klase at hugis ng armas. Halos mapaupo na siya sa lupa dahil sa panginginig ng kanyang mga tuhod. Walang sabi-sabi ay agad binato ng sibat ng isang mandirigmang yun ang lumilipad sa taas ng kanilang bahay. Pagkatama ng sibat sa nilalang, ay agad yung nilamo ng ugat na tumubo mismo sa sibat na ibinato dito. Yung aswang na umiikot sa kanilang bahay ay kitang-kita rin ito ng tatay ni Erning. Nakakaiba yon sa lahat ng aswang na nakita niya. Dahil ang mismong aswang na yon ay isang normal na tao kung titingnan. Ang pinagkaiba lang nito sa tao ay ang mahabang buhok at nagsisitalasang pangil nito. Meron din itong nagsisilakihang mga kamay at paa at masasabi talagang malakas na uri yon sa kadahilanang pumapalag itong aswang na to sa hukbong nakita ng tatay ni Erning na nagpoprotekta sa kanila. Nakapatayo ng 3 at tumakas ito ng sugatan. Nanalo ko kahit papano. Babalik ako. Wika ng aswang na tumatakbo. At sa taas naman ito ay ang pagsabay ng mga nabuhay pang mga nilalang na lumilipad. Matapos yan ay tumingin lang ang buong hukbo na yon sa tatay ni Erning. Yumuko at naglaho. Agara namang pagbalik nito sa loob upang tingnan ang katayuan ng kanyang asawa. Pagbalik na pagbalik ng tatay ni Erning, ay kitang-kita niyang nagdideliryo na nga itong asawa niya. Nakita niyang tinutulungan ito ng partira upang mailabas sa sinapupunan itong si Erning. Nga pala, ang partira o partira ay isang manghihilot na tumutulong noong panahong yon sa mga nanganganak.
Napakahirap tumawag ng partira noong panahong yon sa kadahilanang ang mga barong-barong na bahay dito ay napakalayo sa bawat isa. Siyempre, hindi pa maunlad ang sibilisasyon noon. Awa naman ng Diyos ay naisilang itong si Lolo Erning sa mundo na isang malusog na bata. Pero ang napaka-imposible lang sa pagpapanganak nito ay may kasabay itong isang pusang itim, ahas at itlog. Pagkuha ng partira kay Erning upang kargahin, ay laking gulat na lamang nito nang makita niya ang pusa at ahas sa may ilalim. Diyos ko! Ang tanging nasambit na lamang ng partira nang makita niya ang mga hayop sa ilalim ni Erning. Akala nga ng ama nitong si Erning, patay na ang mga hayop na yon dahil hindi yon gumagalaw. Agad namang nasipat nitong tatay niya na yung itlog ay paunti-unting naglalaho hanggang sa gumalaw itong pusa at kinagat niya ang ahas at tumakbo na yon papalayo. Malamang ay nag-ipon lang ito ng lakas upang makaalis sa lugar na yon. Di na nila yon hinabol dahil alam yon ng tatay ni Erning na mga anak niya din yon. Sa ibang dimensyon nga lang. Malamang sa malamang ay isa yung anak ng engkanto na nilagyan ng sabulag upang mag-anyong pusa at ahas sa paningin nila. Wala namang kaso sa ama niya yon dahil alam niya na meron itong kasabay na nilalang si Erning. At balang araw ay magkikita-kita sila nito at ituturing din siyang kapatid ng mga engkantong yon. Ipapanalangin na lamang ng ama niya na sana gabayan siya ng kung sino mang engkanto ang sumabay sa pagdadalang tao nitong si Adel. Matapos ang mga kaganapang yon, ay lumaki itong si Erning na malusog at masiyahing bata. Itong tatay niya naman ay kilala ng manggagamot sa kanila dahil sa taglay din itong malalim na aral sa kanan. Purong manggagamot yon at wala itong mga kagamitang pangkombate. Gusto lang kasi nitong makatulong sa kapwa dahil nakakagaan ng pakiramdam ang tumulong ayon sa ama niya. Isang araw, habang naglalaro itong si Erning sa kanilang bakuran, ay meron itong nasipat na 2 ahas na nag-aaway. Grabeng pagbubuno ng mga ahas na yon sa bawat isa na halos maligo na ito sa kani-kanilang mga sariling dugo. Tinititigan lang ito ni Erning hanggang sa mamatay ang isa dito. Pagkapatay ng isang ahas, ay agara naman ang paggapang nung buhay papuntang puno. Kumuha yon ng kapirasong dahon at bumalik yon papunta doon sa namatay na ahas. Pagkalapat ng dahong kinuha nito, ay agad namang nabuhay ang namatay ng ahas. Nakikipagbuno ulit yon sa duguan ng ahas at ganun ulit ang ginagawa nilang proseso. Kuha ng kapiraso sa unang dahon na kinuhanan nito, tapos babalik na naman upang buhayin ang namatay na ahas. Ganon palagi ang ginagawa ng 2 ahas na yon hanggang sa dumating itong nanay ni Erning. Erno, halika na. Pumasok na tayo. Wika nitong nanay niya. Agad namang tumakbo papalapit itong si Erning upang magpakarga sa kanyang ina. Binaliwala niya yung nakita niya dahil nga sa bata pa itong si Erning. Halos sa bawat pagdaan ng linggo ay palagi yung nasisipat ni Erning. Akala niya kung ano lang yon, kaya hindi niya talaga ito binibigyan ng pansin. Ginagawa niya lang itong aliwan sa tuwing nakikita niya ang 2 ahas na nagbubuno sa kanilang bakuran. Makalipas ang ilang taon, tumanda na itong tatay ni Erning
Pilit na siya nitong pinapamulat sa espiritual na mundo upang masalinan ng mga aral nito sa panggagamot, pero tinatalikuran lang ito ni Erning. Sa kadahilanang hindi nga siya naniniwala sa mga ito at animoy wala siyang takot sa kahit anong uri ng kakaibang nilalang. Bago mamatay ang kanyang ama, ay gumawa pa ito ng ritual upang puwersahang maipasa kay Erning ang lahat ng kanyang mga aral. Desperado na itong tatay niya noong mga panahong yon. Ayaw niya kasing makalimutan ang mga malalalim na aral ng kanyang mga ninuno na pinagpasa-pasahan na sa bawat henerasyon. Ang ginawa nitong tatay niya ay ang pagtawag sa isang kabaong na lumilitaw na merong mga kandila sa bawat kanto nito. Pinabantayan niya dito si Erning dahil alam niyang hindi yun natatakot sa mga yon at mas lalapitan niya pa ang mga ganong uri ng nilalang kapag siya ay nakakita nito. Isang gabi, habang naglalakad itong si Erning papauwi sa kanilang tahanan, ay nasipat niya itong nagliliwanag na bagay di kalayuan sa kanyang dinaraanan. Kaya ang ginawa niya ay huminto muna siya at tinitigan ito. "Uy, ang liwanag naman. Mapuntahan nga." Wika ni Erning sa kanyang sarili. Walang pagdadalawang isip ay nilapitan niya ang kabaong na lumulutang at agara namang kinuha ang mga kandilang nakalagay sa bawat kanto nito. Pagkakuha niya ng mga kandilang umaapoy na yon, ay agad namang nawala ang kabaong. Isang kisap mata lang at naging mga lukay ang mga kandilang yon. Ang lukay ay ang tawag sa amin ng dahon ng nyog. Pagkakita nito ni Erning, ay hindi man lamang ito napaisip sa kung ano ang hawak-hawak niya noong mga oras na yon. Ayon sa kanya, ang lukay na yon ay kakaiba. Napakalamig nito na animoy may yelo na nakadikit dito. May nasisipat din itong si Erning na nakasulat sa bawat tangkay ng lukay na yon. Pagkakita niya dito ay agad niya itong itinapon at tinahak ulit ang daan pauwi na tila ba walang nangyari. Pagkarating niya sa kanilang bahay, ay agad siyang hinanap ng kanyang ama dahil naramdaman din itong nakuha na niya ang mga tangkay ng lukay na yon. Pagpasok ni Erning sa loob ng silid nitong tatay niya, ay nagwika ito ng, "Erno, nakuha mo ba?" tanong nito. "Ha? Ang alentay?" sagot naman ni Erning. Yung lukay sa kabaong." "Ah, yun ba? Tinapon ko na yung kanina. Akala ko kasi madadala ko yung kandila papauwi eh." Sabat nito. Hindi na lamang nakapagsalita itong tatay niya at napakunot na lamang ang noo nito. Kung kaya pa siguro nung tumayo, ay mahataw talaga siya ng walis dahil sa kaingotan nitong si Erning. Ayon sa tatay ni Erning, ang mga lukay na yon ay ang ginawa niyang paraan upang masalin kay Erning ang mga nalalaman niyang uri ng panggagamot. Ang kailangan niya lang gawin sa lukay na yon ay basahin ang mga simbolong nakaukit dito. Pagkatapos niyan ay kusa niya na lang itong maaalala sa tuwing manggagamot siya. Ilang araw pa ang lumipas at namatay na nga itong tatay niya. Labis-labis ang pagdadalamhati ng kanilang pamilya sa pagkawala ng padre de pamilya nila. Bago namatay ang tatay niya, ay may naihabilin pa ito sa kanyang, "Erning, hindi mo matatakasan ang pagiging isang manggagamot. Nasa dugo mo yan.
Yan ang huling habilin nito sa kanya. Hindi na yon pinansin pa ni Erning. Gawa ng mas namumuo sa kanyang damdamin ang lungkot dahil sa mamamatay na nga itong ama niya. Umiiyak ito habang rinig niya ang huling katagang binabanggit ng ama niya. Bago yon pumanaw. Naging emosyonal ang buong pamilya ni Erning dahil nga sa nangyari. Wala silang magagawa kung hindi tanggapin ang pagkawala nitong tatay niya. Naging maayos naman ang libing nitong ama niya. At wala ni anong bahid ng kakaibang pagpaparamdam. Hanggang sa huling araw ng lamay nitong ama niya, ay merong napansin itong si Erning, di kalayuan sa kanila. Isa itong malaking pusa, nag-aaso na ang laki nito. At ang nakakapanindig balahibo dito ay yung ahas na nakapulupot sa pusa. Ilang minuto silang tatlong nagtititigan sa bawat isa hanggang sa umalis na ang pusang yon. Napakaitim talaga ng pusang yon at ahas. Pero mapapansin mo yung ahas dahil sa mas nakalabas ang ulo nito kaysa sa pusa. Umiikot-ikot ang ulo ng ahas sa taas ng pusa. Gulat na gulat itong si Erning sa kanyang nasaksihan. Tila ba nagkaroon ng luksong dugo sa kanyang sarili pagkakita niya sa mga ito. Wala siyang ideya kung ano ang mga yon, kaya itinanong niya sa nanay niya kung ano ba ang kanyang mga nakita. Wala namang pagsisinungaling ang nanay niya at ikinuwento sa kanya ang tungkol sa dalawa niyang kapatid na hayop. Hanggang sa lumapit ito sa kanya at hinawakan ang likod ng kanyang tenga. Erno, hindi mo ba napapansin itong hasang sa likod ng tenga mo? Tanong ng ina niya habang hinahawakan ang kanyang tenga. Ano nay? Hasang? Gulat na gulat nitong sagot. Oo, Erno. Meron kang hasang noong ipinanganak kita. Napakaliit lang nito at kapansin-pansin ngang hindi mo sa amin niya na itatanong. Wika ng nanay niya. Matapos yan ay dali-daling humanap ng salamin itong si Erno upang tingnan ang kanyang tenga. Laking gulat na lamang nito nang makita niya ang kanyang tenga na merong napakaliit na hasang na animoy hasang ng isda. Napakaraming pumasok na katanungan dito kay Erning. Kung ano ba siya? Bakit siya may ganito? At kung ano-ano pa. Halos di kasi siya makapaniwala na meron siyang ganong uri ng kapansanan. Oo, itinuring itong kapansanan ni Erning sa kadahilanang hindi ito normal para sa tao. Palagi niyang tinitingnan ang hasang niya sa tenga at kitang-kita talaga niya na gumagalaw ito sa bawat paghinga niya. Para bang humihinga at may buhay din ang hasang na yon. Hanggang isang araw, nakita niya ulit ang dalawang malaking ahas na nag-aaway. Halos maligo na ang mga yon sa dugo dahil sa pagpapatayan nitong dalawa. Wala namang makitang rason si Erning kung bakit nag-aaway ang mga yon. Napaisip na siya nung makita niya ang mga ito. Dahil sa tinagal-tagal niyang pinagmamasda ng dalawang ahas na yon, ay hindi niya talaga maisip kung ano bang pinag-aawayan nitong dalawa. At saka kung bakit paulit-ulit pa rin itong nabubuhay. Biglang pumasok sa isipan nitong si Erning na baka ang isang dahong kinukuhanan ng mga ahas na yon ay ang rason kung bakit nabubuhay uli ang isa dito. Sa sobrang kuryosidad nitong si Erning, ay inakyat niya ang punong inaakyatan nito.
Bago siya nakaakyat sa punong yon, ay pinaulanan muna siya ng kagat ng ahas at grabing dugo ang lumalabas sa kanyang katawan. Di ito iniinda ni Erning kahit napakalakas ng laso ng mga ito. Habang umaakyat itong si Erning, ay nagtataka na talaga ito kasi kung balak talaga siyang patayin ng mga ahas na yon, ay dapat pinupuluputan muna siya ng mga ito. Maliit lang kasi ang pangangatawan nitong si Erning, kaya kung gugustuhin ng dalawang ahas na yon, ay mapapatay talaga siya nito. Hanggang sa nakuha ni Erning ang dahong may kagat ng ahas. Yun yung dahong kinukuhanan ng mga ahas na nagbubuno sa ibaba. Pagkakuha nitong si Erning, ay agad na nagsitakbuhan ang ahas na yon, papasok sa nagsisitaasang damo. Hindi na ito naaninag ni Erning noong mga panahong yon. Maniwala kayo o hindi, pagkalapat ni Erning ng dahong yon, ay agara naman ang pagkawala ng pangmamanhid ng kanyang katawan dahil sa sugat na natamo niya sa mga ahas. Para bang isang uri ng napakabisang gamot ang dahon na hawak-hawak niya. Berdeng-berde ang dahon na yon ayon kay Erning. May mga butas din itong maliit sa kanyang katawan at mga balahibong mapuputi. Ang ginawa niya sa dahon na yon ay inilagay lamang niya sa kanyang bulsa. Pagbaba niya ng puno, ay nakita naman niya ang pusa at ahas na yon. Nagkatitigan silang tatlo hanggang sa tumakbo na yon papalayo. "Ano bang problema niyo, ha?" Sigaw nitong si Erning doon sa tumatakbong pusa. Yung dahon na nakuha niya, dala-dala niya kahit saan siya magpunta. Kahit nga ang mga sakit sa katawan, dahil sa pagpapasa ng mabibigat ay agad napapawi ng dahon na yon. Basta hawak-hawak niya lang ang dahon na yon, ay mabilis niyang napapawi ang lahat ng iniinda niya sa kanyang katawan. Hanggang sa dumating ang panahong nagpatotoo sa huling habilin ng kanyang ama. At yun ay ang tadhana ni Erning bilang maging isang dalubhasang manggagamot. Gamit-gamit lamang ang dahong yon. Kahit anong tagal na ng mga lumipas na araw magmula nang maputol ni Erning ang dahon na yon, ay hindi pa rin ito kumukupas. Berdeng-berde pa rin ang dahon na yon at animoy may mga tubig pa sa loob. Kasi pag nasa bulsa niya yon, tapos kinakapa-kapa niya, ay mararamdaman niya talagang nababasa ang kanyang kamay. Magmula noong nakuha niya ang dahon na yon, ay madalas na ang ginagawang pagpapakita ng mga kapatid niyang engkanto. Palagi siyang binibisita nito kahit sa bahay nila. Okay, sunod kagad natin yung next part. Medyo mahaba kasi ito eh. Pero gawin na lang nating 2 parts. Yung isa baka umabot yun ng mga 40 to 50 minutes para hindi kayo nabibitin. Yun lang. Kita-kits tayo sa next part. Salamat.